nila ng dinsan. Ulog ito. Ulog. Guys, Soto. Run off. Kay Soto. Kuya.
Oh, isa lang, isa. Gusto ko tira. American Kapula pa, sports pa. Batira ng gusto ng Victor Kapula. Next, Dandan. Last ball na ka, tapos paliha. Then ako ano ko ball. Sorry sa last ball na ka, ball. Tapos palihas. Pindi na. Sa kasi gusto ko mga ball. Tawag ko lang ka. Ako na.